Bangon Banwan! Ang bongkaras kan pinaka-presko asin nanginginutan ng mga bareta kanaldaw. Bangon Banwan! Maarangkada man ang mga reports hani sa OKFM News Patrol. Matana ka mo, asin sarabay kita sa Pagbangon Banwan! Bangon Banwan! Bangon Banwan! Mga tugang, good morning. Aldaw po kita mo niya ng Biyernes, petsa 22 sa kanbulan na Enero. Sa lado teknikal, kaibanta si Barangay Kapitan Jonathan Lopez and si Kuya Ernie Clidera. Kami po ang sa indong mga makakaibahan. Inimapuan sa indong lingkod, si Ron Eno, nagpapabot sa indong good morning, ngunyan pong aldaw na Biyernes. Ako man po si Olive Padubra, guys. Kung gusto po nindo mag-participate sa samuyang programa, mag-text lang po kamo sa 0950-137-1305. Siring man sa imo partner. Messenger, Ron Enon, automatic babasahon ang sendong mga mensahe. Hoy, sa tuya pala ng mga paraan tabay, partner, araan dyan, may makakaulay kita hali sa First Provincial Mobile Force Company. At yan pa yan. And ngunya na pagkaaga partner, nakipayag appointment man ko ki Ma'am Nilda Sumera, kang NGCP, huli po sa mahiwasan na brownout sa aga and sa maabot na Martes. And gunya na pagkaaga partner, nasa linya tulo si Hildy La Cruz. Iniyaon dyan sa Banwaan ng Pili. Itong dyan po sa may nagpaparehistro. Makakaulay sa Private Motor Vehicle Inspection Center. Yes, makakaulay ta ang tagapamayo dyan. May connection sa pagparehistro kan mga bihikulo. Bangon Banwan Report! 17 minutos, makagi ang alas 9. Nasa linya ko niya si Hil de la Cruz. Hil, good morning. Okay, ayan. Okay, Olive, Ron, thank you very much. Maray na pag-aga po sa mga parantabay. Pinasyarantan ko niyan ang K2 Motor Vehicle Inspection Center, digdiyo sa Banwaning Pili. At gulpi kayo naghaharapot. Aram mo baga kaya ang inigaro na ang sa tuya mga kababayan, lalo-lalo at iguaning mga sa diring sasakyan, gano'n na tara kaasinda, ngunya na taon, kang biglang pagbutwa kay nilang Motor Vehicle Inspection Center na ininam, duwa na nga dito sa probinsya ng Camarines Sur, saro dito sa Pili, saka saro naman sa Pamplona. Pero, yaon ako dito sa Banwaning Pili. Kaulayan ta si Mr. Mr. Selfredo PC mo, siya ang head kang ano siya, Operations Manager? Bako, siya ang head kang inspection team. Ayan. Ngayon tabi ron, aramon ta sa iya kung ano ang mga dapat nagibuhon, lalong-lalo na kung mapa-inspection kata, sinarta sa mga mga recommendation in kaso na magbagsak an sa imong bikulo. Okay, yan. Kanan na tabi ron si Mr. Silfredo ning Ayangkayan. Good morning, sir. Sa 97.5 Bangon OKFM ko tayo. Duman, si Ron Enon saka si Olive Pado. Ron, Olive, si sir. Hello, sir. Good morning. Hello, sir. Good morning. Good morning, sir. Opo, sir. Ikaw po ang, ano po ang posisyon mo dyan, sir? Ako, sir, ang head technician po digdi sa mga MBIT inspector. Mahagad po kaming pasensya sa dahil po na si manager unavailable po siya ngayon. So ako na muna po ang mahampang mataram digdi sa. Pero isa po ang manager? Si Sir Timothy Buena po. Timothy Buena. Apo. Sige, sir. Opo. Okay, sa pinakasimpleng pagpapaliwanag, tanganing maging aware ang public, lalo na duman sa mga may kagsadir nin mga sasakyan, kung mapa-registered po kung mapa-register nin bihikulo, ano po ang number one, enot na dapat asikasuhon bago dyan sa PBMIC na yaw dyan sa Pili? Sir, ipapaliwanag ko. Inot na inot po, kay po haning malinaw na ORCR kasi nagkakaigo po kami problema ngunyan. Nasasakitan kami sa pag-input ng details duman sa mga equipment may na dapat kaya mas malinaw si ORCR niya, si details niya, yaon duman mismo sa kaparehas po duman sa aktual na
engine or chassis. Pangalawa sir, kaipuhan si mga ilaw, kaipuhan po ariglado gabos na ilaw. Actually sir, igo kami digding pre-inspection na ini po mayo pa siya, di pa siya mabayad na i-check itong mga signal light, stop light, headlight, park light. So gabos po na electrical digdiyo, chine-check pati din si gulong kasi kung dahil pa po aram kang kagabusan, ang gulong po igong expiration na delikado din magbiyahe sa tinan po kapag ka-expire na kasi nagkakaigo po bagang pagsabog na nangyari. Iba pa, kaya po din po may mga tagas ang makina kasi sarap din yan sir sa minsan nagtitirik baga ang makina dahil sa nagtagas pa lang niya si crudo or nagkatok si makina. Dahil sinda sir ang dahil sinda aware. So siguro sir bago sinda mag-igdi kay puhan arigladon mo na si gabos. Pagpuon sa mga electrical, preno, speedometer sir, importante ang speedometer kasi si binabasyan diyan si accuracy po kang si si dalagan tabaka. Nagdadalagan na pa lang niya siya siyang gatos pero pa lang duman sa speedometer niya nasa 60 pa lang. So importante po, si mga importanteng bagay sir. Ginigibo sa inspection. Okay, dyan sa sendong opisina, igwa kita ning bastanting mga technician o kaya man mekaniko na iyuan ma-cater para sa mga naglalaog dyan, sa kadakol-dakol na naglalaog dyan, na iyuan ma-assess sa pinag-aapod nindong pre-inspection? Opo sir, bali yung mga empleyado namin dito sir, well-trained TESDA naman ito sir. Almost 1 year kami lahat nag-training sa TESDA. Kaya kumbaga sir, nasasagot naman yung mga technicalities regarding sa mga issue ng sasakyan po. Opo, kaya lang kayang serbisyuhan ang nagabos na nagdyan na pwede sindang i-assess bago isalang. Yes sir, yes po. Okay, ang reklamo kaya dyan, Uya, mas magayon ang maging prangka kita sir, ang reklamo kaya dyan, inibagang pag-outro ka isinalang, once na nag-failed ang sa imong sasakyan sa inspeksyon, pagkatapos itong recommendation na dapat ayuson, kinomplay tulos the same day, dahil na naghali itong mapa-register, dyan na mismo pinaayos na. Pagkatapos pag isinalang ulit, ang nagkakaigwa ng problema, ining panibagong payment. Paano nindo ini-explain iyan sa mga nagreklamo? Yan ang talagang tinatagasan. Makulog sabot sa partikan may sa kan sasakyan, na sa isang iglap lang, otro mabayad ka na naman sa panibagong inspeksyon. Yes sir. Regarding dyan sir, bago siya naghahali once na ma-fail siya, ina-advise naman siya na once na magbalik siya, may another payment talaga yan sir sa retest po, para sa retest siya. 50% po yun sir na hinihingi namin na bayad. At andun talaga yun sir kasi naman sa guidelines na sinusunod namin sir. Ano yan, nakapix sa gabos na klase ng sasakyan o madepende sa model o sa klase kang sasakyan? Nakapix po siya sir sa halimbawa ang motor 672. So sisingilin mo siya sir ng 50%. Kag 672? Opo. Di pera na lang yan. 336 more than 300. Sa sasakyan? Pag sa sasakyan sir, 1680. So sinisingil mo siya ng 840 pag retest po. So pag nag-retest, automatic mabayad ka ng 840? Opo sir, automatic po. Duman medyo nakukulugan talaga, nalalanitan nadudoble ang bayad sa ng pagtubod. Opo sir. Actually sir, sa ngunyan kaya, gibuhan mi naman ng medyo sa kami din kaya, arami din ang parte kang Sa ngunyan kaya sir, kapag ka medyo sailing mi na may problema ang iba sir, ina-advise ni na ipaayos muna, dahil may na muna siya pinoproceed para pag kaya sa mga cases na bako man kagabati ang problema, adjustment man lang ngayon sa kang brake o kang headlight, ina-advise mo sir na ipaayos na muna bago pabalik ang DTU sa muya.
Okay, Pag mga to sa kaso, dahil na siya mabayad otro po. okay, sir, good morning. Si Olive Pado po ini. Yes, good morning po, Ma'am. Okay, sir, kadak lang na nagpapa-inspect dyan po sa indong lugar o sa indong shop. Ano po ang kadaklan na nagiging problema no nagbabagsak po sa inspection? Ang kadaklan, ma'am, na nagbabagsak po, headlight talaga, ma'am, ang pinakandakula na problema may tigtingon yan. Mhm. Sa kadahilanan po na siguro dahil taman masabi na ang sarong bihikulo po pigagamit na nag-aral daw kung aral daw tang pigagamit ng headlight, nagluluya po si illumination niya. So si ilaw niya nagluluya, saka nawawara sa adjustment. So inot po na pigiling, ma'am, sa para maaraman din kang sa tuyang mga paradango. Mhm. Inot na pigiling sa pagtetest kang headlight. Si deviation niya, ma'am, kung masula siya o bako, dapat po bako siyang masula. Tapos si ilaw niya, ma'am, bali sa napupugulan mi kaya ang niya na guideline, may minimum na illumination na nire-record siya. So pag nagbaba siya duman, automatic mabagsak po siya, ma'am. So ano po ang ginigibo nindo kung pag nagbagsak sinda, ano po iga po diyan mga tao nga pwedeng mag-check, mapakaray katong kato pong ilaw para po dai na po ulit sinda magbalik. Actually, ma'am, kung mga adjustment lang po, igwa kami digdi, ma'am, na tao na tinatabangan na mayuman po na kami nagsisingil ng bayad. Kung adjustment lang po, kami na po mismo nagtatabang duman sa tao na maka-proceed na siya. Para na siya masakit na siya pabalik-balik po. Opo. Sir, igwa po igding nag-text. Ang sabi, minsan da po igwa da dyan nagpa-check sa indong lugar na kung sain po, bago man da ang sasakyan, ano po ta nagbagsak? Sa iya, ma'am, dahil ko masabi kasi dahil ko din siguro, ma'am, baka sa adjustment kang headlight or duman sa bumbilya niya, ma'am. Baka sa bumbilya po, baka kasi dahil ko din maaraman. Pero po, sir, may mga pagkakataon po na igwa talagang nagbabagsak. Okay, nawara sige, mag-aapod ka ulit, Hilde La Cruz, dakol talagang naghahapot kung nagkakaigwa ng pagbagsak ang bagong Okay, sasakyan. Okay, tabi, sir, go ahead po. Hello, ma'am, sorry. Okay, sir, go ahead po. Ma'am, sorry, naputol. Yes po. Regarding duman, ma'am, sa headlight, igwa kaya baga, ma'am, na mga headlight na nagluluma talaga or halimbawa napundi na si bumbilya niya, nagbakal siyang bago, dahil taman sinabi na maraysi na bakal niya kasi miski ako po sa experience ko, igwa man akong lunadan na igwa akong nabakal na bumbilya, iba si liwanag niya kaysa duman sa mga OM na parts. So sa ngunyan, ma'am, mas magayon siguro sa advice mi lang, si mga OM na parts po siguro ang bakalon kang sa tuyang mga paradangog para dahil na po sinda na sasakitan pabalik-balik. Oo. Tapos, Pero sir, pag bago bagang sasakyan, usually pag hali pa lang sa kasa ka na mga darakulong kumpanya ka na lulunadan, magayon pa po yan. Ano po pag nag-aabot po dyan, nagbabagsak? Ano po da iyan na-check? Iyan mga ilaw pong iyan? Siguro, ma'am, kung bago siya, siyempre ginamit naman siguro for 1 year. Siguro, ma'am, nagbago si deviation kayin kang si ilaw, baka mas masilaw na siya. Or baka may modification na nangyari duman sa ilaw niya, baka pinalitan niya, or kung dahil niya man pinalitan, si illumination po baka nagluya na. Iyo po yan, ma'am, ang saro sa mga nahinihiling tang naging problema po. Okay. Sir, saro na lang po, may naghahapot igdi, pirada po talaga ang binabayadan pag nagpapa-inspect po dyan sa Indo. Sa motor, ma'am, 672 po, first inspection. Kapag ka na-failed po, may bayad kitang retest na 336. Sa light vehicle naman po, 1,680. So kapag ka na-fail po, mabayad naman kabanga, 840 po. Okay, may mga pagkakataon na igwanin mga ang kuyang kay digdi, sir, mas magayon talagang permingulinaw kita. An pigsasabi digdi, daido nga sa sobrang istrikto kan mga private motor vehicle inspection center, inin mga public utility vehicle, lalo na inin mga jeep, na talagang digdi po sa nagihiling taman na may mga dekada 80 pang modelong jeep, nagdadalagan pa.
Ano yan, may mga pagkakataon na gabusin na bagsak na o talagang dawa old model na nakakapasa pa sa sendong inspeksyon? Actually, sir, regarding dyan sa mga jeep na yan, kasi may jeep din na na-experience na kami digdi. So far, sir, baka masabi ko na 50% pa lang sa jeep ang nakakapasa. Pero iguana, sir, nakapasa na jeep na na-comply niya si requirements na hinahagad kang si mga equipment po. So, dahil man gabos nagpipail. Daiman po, gabo, sir, Daiman. Okay, ang pigsasabi kay Digdi, baka nga ining mga may kagsadil kan mga owner type jeep, lalo na itong dahil na masyadong nami-maintain. Tapos siyempre, bihirang gabiton. Yes, sir. Opo. Baka nga inin magin dalan, tanganing dahil na ma-registered talaga inin mga old model ng mga sasakyan. Actually, sir, para sa mo, maray man ko ta ini, sir. Maray talaga ini kasi magkakaigo talagang maray na sasakyan na mayo nang maiwasan ta talaga ang aksidente sa tinampo. Ang problema talang, sir, ngunyan, siguro kasi ang nagiging problema, nagkukubanan talaga ang tao. Nagkukubanan kita na bigla na lang ini yung implement na dahil na aware si public sa araw yung sistema. Opo. Sige. O sa sanggatos na halimbawa sa 100% na nagdadyan sa inspection center sa Pili, sa totoo sa ng record, pirang porsyento ang nakakapasa? Aral daw. Kang inot, sir, na implementation kaniyo, kadakol po kasi dakulon siyang nakakalaog na Dahil naka-anticipate. dahil dapat makalaog. Duman sa pre-inspection, sir, kumbaga dahil may panasara duman. Dahil may panasara. Ngunyan, sir, bali, yun na nga yan, nagigpit kami duman sa pre-inspection na sinara mi talagang intero. Ngunyan, sir, nasa nasa 80% po ang nakapasa. 80 to 90%. So mga 20% na lang ang nabagsak. Ang nabagsak, opo, sir. At least good news 'yan na antes man lamang isalang diyan po sa Sendong Inspection Center, iguana kan pinagapod na Pre-inspection. pre-inspection. Tanganing iga-guide an may sadiri now. Ini boss, dahil ni pwede. Kung ako nga puton mo, dahil ni pwede. Bahala ka kung gusto mong idiretso yan. So, call niya na yan kung gusto niyang idagos ang pagpa-inspection through online. Sir, linawin ko lang po kasi baka para maaraman din kang publiko kasi igwa din kaming mga issue digdiyo. Iniyo kong pre-inspection ibig sabihin na okay siya gabo sa pre-inspection, ibig sabihin makakapasa po kita. Kasi ang pre-inspection mi po mga ilaw, mga visual lang po sinahiling ang pig check kung may preno ang motor mo sa inutan, tabaka amayo na. Pero ang kusog po kang preno, kusog kang headlight, dahil po yan nahiling sa pre-inspection. Iyo. Ang makaka-find out mangyari kayo, sir, si machine equipment mi. Po. Kaya siguro, dahil man siguro si iba na nakapasangaya kami sa inspection, sa pre-inspection. Bagsak sa aktual. Sa aktual. At least may guide, may nag-guide. Sige po, sir. Sige, salamat. Thank you. Sige, sir. Thank you very much po. Okay. Ayan na, Tabi Ron. Ayan, sir, nga sa napag-uwi ni sir. Itong sa imo, Hill, sa iling mo, magpasa daw. Ay, bago ko na round digdi, ko muna to, papa. Gawin mabagsak ayos ito ko sa to. tangki. Tapos may yaon sa kuyan. Sa empty portion. Diamond Garo. Bago niya bago niya ilaog duman, ipa-check niya muna sa Sibros. Yan, yan ang pinaka-the best dyan. Di, sa totoo sana, ang pinakasumada total ka ni Hill, kaya nga sabi ba ka ni Sir, ining nakaulay ta si Mr. Pisimo, tama? Sir Pisimo. Si Mr. Pisimo, nakaulay ta. Sir Fredo, Pisimo. Yan. Ang naging problema kaya, tadai aware ang public. So, nasanay ka tong makalumang sistema, ako kabisado ko, ay taon-taon ako nagpaparegister din sa sakyan, kadto, put-putido ngayon busina, pap. Okay.
Pala daw ngayang ilaw. Aldaw, paano mo matitik ang level kan ilaw kung aldaw? Pala daw ngayang ilaw. Okay, very good. Mayo man, paano mo matisting ang lumens kan ilaw kung makaning gadget na gagamiton? Bako? O di, signal light. Gana. Wala. Gana. Pakinoy daw ngaya. Hiling ka duman sa likod. Gana. O, okay. Laka. O, dakol na kuskus balungos sa manual inspection. Kaya dakol digding na kubanan, takan mag-opening ining inspection center sa Pamplona, di pigin bait ba ko duman. Uy, pati yan, shock na yan, gabos yan pigtitesting. Ang ikot kang guma, taigwaning machine talagang pinagdisenyo. Totoo yan, Ron. Dahil nahiling ko digdiyo ang yan nga ni motorsiklo. Ang inuto na yan, napapaitok yan. Tapos ang bihikulo, ay yung mga SUV, napapaikot yan. Sa babae. Talaga itong pigirin ko subago duman na itong niya si Preno, nagkubog-kubog si itong sasakyan. Pagkubog, ko alam ko na ang gustong sabi yung ganito, nagkubog-kubog siya. Ngunyan tabi ron, saro sa mga napag-ulayan mi ni Sir Preno, hindi pala ang gulong ta. Aware kitang maray. Sa ngunya na panahon. Tayo ko pala ang gulong ni expiration. Maski ang gulong mo, tigihili mong bago, baka yan na-stack yan sa bodega. Aware ka kayan. May mga code iyan, Hil, na naka-orokit dyan. Iyo. Mahiling mo yan kung anong petsa, anong taon iyan, anong bulan ginibo. Basta ang sabi niya, Kuya Ning, 5 years dapat ang duration. Maski pa ang bago, after 5 years, sa bihira mong gamiton, after 5 years, siguradong mabagsak yan. Lalo Iling mo man, nalutong bagang guma? Oo. Okay, Ron. Ayan, nakuha na ang detalye sa tabang kan sa tuyang mga barkada digdi na paliwanag na ninda kaya po itong mga listening public sana po na kuha na nindo ang mga eyewitness view kay ning pagpapa inspection through computerization kan na inspection sa center di sa PG. Kaya ayan, malinaw na. Nakuha na ang detalye. Yan pa dyan si Mr. PC mo. Yan pa. Ano daw Tagalaguno yan si Mr. PC mo? Hello sir, yes po. Dahil sir, sabi ko pikapot ko kung Tagalagunoy ka may mga PC mo sa Lagunoy. Linawon ta lang sir, ano? Apo, linawon ta lang na pag sinabing pre-inspection, as in pre talaga yan, may embayadan. Yes sir, walang bayad sir, walang bayad po. Idagdag ko lang sir kasi duman kayo sa pre-inspection suway man ito, igwadawan kaming inapod na essential area. So si essential area mi sir, bali bako man ito. Matip ka duman. Bako man tip sir, actually pwedeng libre, pwede mong ginaray magtao po. Pero di man ito sir nagtitingin. Okay. Sir, kinuha mi ito, bako mi itong empleyado digdi sa laong. So, mga volunteer po ito. Ining mekanikong kuyan, mataw kan assessment. Connected sa endo or dae? Connected sir. Okay, very good. Iba din, bali do ang tent, bali sangon niya sa duwa po ang tent ni Duman, sarong pre-inspection sa kasalong stencil area. So, baka kaya ang public pre-inspection niya tapos nagtataon Duman. Sige. Para sa kalinawan lang po ng kabon. Thank you, sir. Thank you po. Thank you po. Okay, yan nga, Ron. Kaya yan. Kuya pala, Ron. Naipiglinaw ko lang, baka pigisabing pagkatapos, igwaning tatara mo na, bala ka na, sir. Yung ba kaya na... Kung pirang kaya mo. Ano ngayon, anong atraso? Ano dapat? Bala ka na, sir. Ron, Pag sinabi pala na arog ka yan, bala ka na. Tanayaman nga ni, bawal ba magpresyo? Sabi pre. Ano nga, bahala ka na siya. Ay, amto mo na okay na, Ron, Olive. Ayan na. Okay. Kanig din sa... Naputol na pati. Thank you. Bangon Banwan Report!
Salamat Hil de la Cruz sa dagdag na impormasyon nagatod sa to sa 20 minutos antes magalas 10 ning pagkaaga. Maray man to partner na linaw kan Motor Vehicle Inspection Center diyan sa Banwaning Pili, Camarines Sur ang proseso pag nagpapa-inspect ning sasakyan, and ang sabi niya baga partner 80% lang ang nakakapasa and 20% lang ang nababagsak. Si latest yan, singon yan. Pero si Inot piga ako niya mismo talagang dakol na kubanan taday da aware and public. So, man napiga ako nindo yan na day aware ang public. Kaya dapat nga ni talaga pig-obligan na igwa kaning mga technician na yun ma-assess. Kundi libre da yan. Kundi dapat kaya kadakol-dakol ng technician. Pag nag-assess, pag nag-tao ka ng assistance sa sarong client, dayo man yan mahirhidali. Kung igwa ka sa naning duwa, tulo na mga technician, baka si boton. Kaya si ibang medyo kulang ang knowledge sa pag-transaksyon dyan, baka diretso salang tulos, iyon na yan, si iba. Kaya, sa hiling ko, dapat kompleto sa indong mga kwan dyan, mga tarpaulin na nagpapaabot ng informasyon para sa gabos na may transaksyon dyan. Tanganin sa nang daisin na mapasubo sa pagsalang, pagkatapos mabayad na naman ng outro, just in case na magbagsak ang sa indong mga behikulo. Bueno mga tugang, 21 minutos o 18 minutos antes magalas 10, mahanap buhay mo na po kami. Gusto ko, okay ka. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Sa gitna ng malalang traffic at ulan, Tuloy ang laban. panahon man ng karamdaman, Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin. Herbal supplement na may 12 natural herbs. Hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, Walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI, at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak Herbal Supplement Syrup for Kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mommy, galing ka sa labas. Baka may bakterya. Kung bahala, may Surf Antibacterial. Safe ang pamilya, safe pa ang bunsa. Huwag ka nang mag-alala. Antibacterial, antibacterial yan. Kaya kang protektahan. Malinis ang labada. Presyowa, isa't mabango pa. Tanggal ng kakatakot na bakterya. Surf Antibacterial. Tanggal ang 99.9% ng bakterya. Safe at protektado based on lab tests. Mabangot presyong wise pa. 550 SRP na. Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinikat. Parada ng salbay, plema. May halamang muti, natural na pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. sa gitna ng malalang traffic at ulan, Tuloy ang laban. panahon man ng karamdaman, Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT.
Tuloy ang laban, tolak angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang tolak angin ay mabibili sa St. Joseph Drugstore, CSI Supermarket, WeCare, Curemit at Lovens Drugstore. Ang tolak angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Care Essential Oil Roll-On. Ito ang may ginger at mint oils para sa banayad at preskong pakiramdam. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Jane Ramirez po ng Kakalawan, Quezon. Yung matres ko po, sumasakit po siya palagi. Pag sumasakit po siya, niiyak lang po ako dahil sobrang sakit po. Tapos po, napakinggan ko po yung Rice Coffee. Binabili ko po yung asawa ko. After 3 days po, naramdaman ko po na parang may sumasama po dun sa ihi ko. Para pong lapak siya na sumasama siya sa sa panty. And then tapos po nung nagpa-ultrasound po ako para po matingnan yung tumor dun sa matres ko. Nakita ko po doon na unti-unti po yung nahahati. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rise Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Gom, ma-work na ako. Bye! Bye, Han! Ingat po mo sa pagmumotor, ha? Ingat pa. Pasalubong ko, ha? Hahalatunta ka. Oy, ang helmet mo. Sa payo, bako sa siko. Okay. Magandang araw po. Ayon sa statistika ng pulisya, halos araw-araw may motor accident. Sanhin ang kakulangan sa ilaw o signal lights, overspeeding, overtaking, lasing, at di sapat na kalaman sa batas trapiko. Ma, yaon si Papa. Ay, salamat. B, pasalubong ko. Atlantic Nutri-Slice. Wow, paborito ko yan. Salamat pa. Mwah. Hi, Gum. Hamot talaga kang agum. Sus, ng bola ka pa. Diyan na daw, makakana kita. Huwag hayaang maghintay ng habang buhay ang iyong mga mahal sa buhay. Be a defensive and responsible driver. A drive safety reminder from Atlantic Bakery. Ito ang tunay. Kagat na. Santon Plus Herbal Capsule. Mark Johnny Salvilla. Nagabuluwang naman siya. May history ako ng hydrocephalus. Dito on, yung bukol sa right head ko nawala. Thank you sa Santon Plus at nagaling ako. Try nyo gumamit ng Santon para gumaling din kayo. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin Bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon, Banbuan! Bangon, Banbuan! 11 minutos antes, magalas 10, padagos po kamo nagantabay sa Bangon Banwaan. Igdi lang po yan sa 97.5 OKFM and PBN TV5 Naga. Kasursubago, nakipag-appointment po ako sa opisyal na tagapagtaramkan National Grid Corporation of the Philippines, si Ma'am Nilda Sumera.
alagad garo cannot be reached si ma'am. And siguro araatyan po makaulay ta siya. Uy, sa tuya pala ng mga paraan tabay partner, magkakaigwa po kami mga tugang ning technical adjustment. Mga pirang aldaw siguro partner, mawawara kita sa ere, tapapakarayun ta, mas lalong papakusugon mi po ang signal mi para po makaabot sa Indo ang samuyang mga impormasyon partner. Baka next week o kaya maximum 1 week na day kita magkakaalibanan. Tadi pisilon mag-ayos na nag-aandaan. Gusto ko tanakan sa tong technical department na habang naglilipat, nagtatanaw. Kulay sabi ko di pisilon na yan. Kaya kung anong pinaka-the best, yan Kaya pasensya na muna. Oo. Pero po, sana pagbalik mi mga tugang yaon pa kamo. And padagos man giraray kami matauning mas maray na serbisyo and si mga papromo mi, dagos-dagos partner. Kaya siguro mga tugang pasensya na po, may dikit na adjustment sa Samuya, igdi po sa Samuyang istasyon. Anyway mga tugang, sa oras na 9 minutos, antes magalas 10 ning pagkaaga, kung anong taang report kan sa tuyang pag-iriba sa luwas. Bangon Banwan Report! Nasa linya man ngunyan si Carlo Baldosa. Carlo, good morning. Ma'am, good morning. Good morning sa Ron, and good morning sa mga parantapay. Ngunyan na pagkaaga, mogmaw na paghilingon ining mga nagmumurator digdi sa may boundary kang Pili at Sinaga. Ano man? Yao ng HPG, yao ng LTO, Siringman and PNP. Hoy, kompletos Ricados. Tama ulit. Kaya, sabi nga ni Kayan, pakanya-kanyang pahipli, kagilid. So mga... Yan, style dyan kan magbata-bata, di may checkpoint. Malupit man pati yan mga paramotor. Pag nahiling yan na may checkpoint, mahiling mo kayo, nagkakaway na yan. Ayaw, panagwawasiwas na ang pinawasiwas kayo. No, may kabayo bagang pig sa sangkayan na, balik, balik. O kung igwa dyan dahil sulot na helmet, susinya sana yan. Helmet mo igwa ngayang pulis yan. Pero Carlo and partner, garo yan partner mga tanga. Kung sisay itong nakabalik na, masabi na, duman sa mga paigdi pa lang. Ano? Ngayon, nanggigibuhong ka yan, mapurundo. Diyan sa tindahan. Dahil man yan, yung saan na yan dyan. Pag nagarali na itong, bansa ka naman makakabante. Ang problema sa rin, Ma'am Maulin, nag-advance si mga members ng Philippine National Police, kaya harayo pa naman sa boundary, iguan nang nagbabagat naman sa, kumbaga ng tropa. Kaya may dardarang pan-ticket. Actually, along ko ni si Sir na sa HPG, si Sir na Escota. Tigparapay-pay ako, and sabi ko, Sir, mabulta na lang na ako, may dumunan pa ako. Baka kaya, Carlo, mayo kang helmet, kaya pinapaypay ka. Kung violation man lang kasi na mailis ako, ma'am, willing ako mag-undergo sa proseso. Garo naghahambog ka na naman. Hindi, ma'am. May tigla mo kay newsmaker ngunyan. Kasama ko lang, ma'am. Kundi nabayaan ako, ma'am. Nabayaan ako sa kaya mga pag-iribat sa City Veterinary Office, may naglakaw. Kaya sabi ko, nag-contact ko lang ko sa Escota, akalukog ko lang sinuduman sa tindang headquarters. Sabo kung makaribara o makaulang sa tindang hinigibong operasyon. Dakol naman ang natikitan, sa tinong informasyon sa kuya kanya amigo tang yang sa HPG. Nagkapira na natikitan ang violation ng helmet and may mga proper documents sa dardara mintas nagbabiyahe pa siring sa Lagos Naga. Yan ang mga violation ng mga nagmumurator. May mga backride, pero may mga helmet man na sulot. Alagad sa iba, dahil talaga pwede, kumbaga dahil na pwede, na sulutan ng mga backride. Durog na sa mga nuts helmet. May mga nahiling mong kita na nagkatrakitan na kompleto naka-helmet, may lisensya, alagad naka-chinilas, ma'am. Ron, bawal pa rin yan. Kaya, purpose sa pinagpapara kang mga membros kang Philippine National Police, HPG, Siringman, LTO. So mga i-track man, na nag-uusap sa boundary kang nagapili, pinagpapara man, pinag-inspect, pinag-hihiling si mga adordarang dokumentos, siring man sa mga truck na nag-aaragi digdi.
Medyo maigpit po niya na pagkaaga. At actually, sumabo po tayo ng alas 6 din pagkaaga. And pagkupagos-tagos ini. Dahil pa sa sinabi mo mga nuwas ini. Pero labo-labo ang person. Parte ni one time big time. May kinukondusar kang joint forces kang PNP, sering man kang LTO. Ma'am, sa Piliman, nagkapit mo lang ako sa bago. Unyang pala na pagkaaga, ulat sa bayan ng Mayor Tom Bonggalonta. Pero sabi ng mga pag-iriba ko naman, baka nga magtaram si Mayor Tom before lunch or after lunch. Padako lang yung bisita ng karabutan. And sa mataram si Pili Municipal Administrator Pato Peña. Kaya sabi ko, babalikan ko lang po niya ako at Municipal address pala ko niya ni Mayor Tambong Galonta. Oo, ulit sa bayan, ma'am. Nakauli ko sa Mayor Tom, ngayon lang na pagkaga. And natambihan kita sa bahay kang sa iyong opisina, sa mga staff na magbalik ka ngayon, Rachan, sir, at hali pa ngayon sa Mayor Tom magtaram. And yan naman siya naman, presente ang nahiling ko naman ang mga member kang ASP, na ID. Philippine National Police, BFP, gabos na mga opisinang yaon sa Banuan kan Pili, and kompleto man ang mga barangay official sa 26 na barangay kang Pili, Camarines Sur. Ma'am, matauho na maray doon sa complex dahil masabi kayo hindi mahulugang karayom, and ang eksperyo sa niyo, Tom, ang bulos na pagkaaga, barong na agro ikakasal si Mayor Tom, and sa sapatos kulay brown. Ang sabi niya, excited siyang maray, subanggi pa dahil siya napatrog-tultul, kinakabisa ang mga script na sa iyang sinurat. Pero yun na yan, ang pinaka-report ng una pagkaaga na gustong ipaabot sa mga taga-Pili, Camarines Sur, so status kang LGU. Ngunyan na kung ano ma-purchase ba, sinda, ning vaccine, kung gaano ka-safe ang Banuan kan Pili sa COVID-19, siring man ASF. Diyan malibot, ma'am, ang laog kang magiging speech at ni Mayor Tom. Siring man, iga pa mga report na kay Puan Maraman ka mga taga-Pili, Camarines Sur. So, ma'am Marachan, baad ma-live ko ang speech ni Mayor Tom Bonggalonta katapos kan sa iyang ulat sa bayan yun din na pagkaaga. So, mama, Resto Param, may mga nakaantabay dyan sa boundary kang Pili Naga, mga amigo tang HPG, nakaantabay sa itong programa ko nila pagkaga. May nag-text ako sa bago. Mentre sa report ako, pag-report sinda Sir na Oko, si man ang auto ni Sir na Iskota, nakaantabay sa OKFM nila pagkaga. So, yan muna sa oras na informasyon namin. Direktamente aligdi sa akong ginakamagtakan, ang bareta ngayon, tapos ko akang Rice 3-1 Cold Brick Soap para sa 97.5. Okay, FM, ini si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report! Salamat Carlo Baldosa sa dagdag na impormasyon. Naghatod sa to sa oras na 3 minutos ang test magalas 10 ning pagkaaga. Uy, Arachan partner, pakalis kan duwang commercial lang. Mga tugang, may makakaulay kita. Kasubago-baga, sabi ko, may makakaulay kita hali sa Camarines Sur First Provincial Mobile Force. Aramon taman daw kung ano man ang ginigibo nindang mga programa. And saro po sinda sa Bantay, checkpoint dyan po sa boundary kang Del Gallego, pasiring, igdi po sa Laogan, Syunad ning Naga. Arachan po yan, pakalayhis ka nagkakapirang hanap buhay. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City.
FSJ Pasalubong Central, digdi mababakal ang gabos na pinagmamalaking Bicolano cuisine in bottles, arog kan laing, Bicol Express, ginataang santol at coco jam na may brand name na Golden Mama asin kadakol pang iba. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang masisiram na pili candies and pastries, magayon na pasalubong digdi asin sa abroad. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang mga Bicolano handicrafts and fashion goods, home furnishing and decors. FSJ Pasalubong Central, yaon sa stall number 7 and 8, Ninoy and Cory Avenue, CBD Terminal, Naga City. Asin may production facility sa Kagbungag gayon sa Camarines Sur with Facebook page at fsjpasalubong.com. Santon Plus Herbal Capsule. Arlon Retail, kalimbahan mga tuwakla. Sinubukan ko yung Santon Plus kasi may bukol malapit sa disposal weight. Sinubukan ko yung Santon Plus. Ay yung bukol nga sa puwitan ko mga piso siguro. Kasi ngayon gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Gusto ko, okay ka. Bangon Banbuan! Bangon Banbuan! Eksaktong oras, alas 10 ning pagkaaga. Padagos po kamo nagantabay igdi sa Bangon Banwaan, igdi po sa 97.5 OKFM and PBN TV5 Naga. Sabi ko kasubago, bago mag-commercial, may bisita po kita ngunyan igdi sa tuyang programa. Halit po siya sa Camarines Sur 1st Provincial Mobile Force Company, si Police Lieutenant Bernie B. Undesimo. Sir, good morning po. Live kita ngunyan sa Bangon Banwaan. Good morning po, ma'am. Good morning din po sa mga gabos na listeners as in viewers kang sa tuyang istasyon, especially sa samuyang Acting Provincial Director, si Police Colonel Bernardo M. Perez, and ang samuyang Acting Force Commander, si Police Major Jerome L. Rigachuelo. Good morning po. Good morning. Ara mo, sir, kasubago pakahiling ko pa lang sa imo. Garo niya ako, bistado ko ni. Ito pala na batchmate pa lang kita sa Mariners Polytechnic College. Mariners. Pero dahil ko na-expect na malaog ka sa imong serbisyo, Pero dahil ita talaga maaraman ang satuyang swerte. Anyway, sir, congratulations. Thank you po. Anyway, sir, ang First Camarines Sur Provincial Mobile Force Company, ano po ang sa indong priority nga mga programa ngunyan and ginigibo po? So, ang samuyang pong plans and programs sa Mobile Force Company, especially sa Port Maneuver Force Platoon, which is located sa Del Gallego, Camarines Sur. So, nagkakandak po kami ng regular internal security operation. Nagjo-join po kami sa Armed Forces of the Philippines, and at the same time, preventive patrolling wherein pag may mga naagihan kami mga residente, itong mga mayong face mask, pigtatawanan mi po sindaning kung may mga dara kaming groceries. So nagtatao po kami sa inda. So mga indigent na residente kan sa muyang area of responsibility. Opo, pero saro po sa pinaka priority po nindo ining security. Opo. Opo. Kaso bago nagulay-ulay na kita, sabi mo po, nakabase ka mo po dyan sa may checkpoint po dyan sa Del Gallego. Dakol pong nag-uurulian, igdi sa laogan probinsya ng Camarines Sur. Ano po, sir, ang proseso kang paglaog igdi sa probinsya? Ano pong mga inahagan nindong papeles para makalaog sinda dire-diretso? Actually, ma'am, ang samuyang function po sa sa border ta is to provide security sa IMT. Pero ang po ma'am, ang mga inahagad duman kang IMT is the travel documents, the travel authority from the PNP, yung certification from barangay na daisinda naging PUI or PUM, and yung medical certification. Pag nakumpleto ninda yan, sir, dire-diretso po ang ninda? May mga pa po na inahagad itong barangay acceptance. So kung kumpleto man po, diretso na po yan. Opo, sir. Ano ang sir, ang problemang inaatubang nindo minsan duman po sa Del Gallego? Minsan may mga ilisay po na talaga, undocumented. So ang ginagawa po is talagang
dahil maigpit kita duman, pinapabalik po sinda para makapag secure ning travel documents kasi mahirap po kung data aram kung may dara sindang virus Yes di po. makakaano pa sa tuya mga constituents igdi. Opo. Miski, Sir, guraano kaharayo ang pigahalian ninda pag kulang talaga sa dokumento, dai po talaga sinda makakalaog? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Mhm. Sa bagay, iyo yan ang pagpasunod sa health protocol Opo. para dai po magkaigwaning dakul na virus igdi po sa laugkan probinsya Opo. ning Camarines Sur. Okay, Sir, igdi man po kita aramta na nakatutok man ini pong tungkol sa Executive Order 70, LCAC, ECLIP. Opo, Ano opo. po ang ginigibunan nindo kaning lockdown? Actually, ma'am, ini pong Executive Order number 70, which is the whole of nation approach for the attainment of the inclusive and sustainable peace. Ang ang order kang sa tuyang presidente is to deliver of basic services and social development packages in conflict affected areas and vulnerable communities. So last year, October, November, we had conducted the Retooled Support Community Program wherein nagduman kami sa mga barangay, inabuta sa tuyang serbisyo such as the one-stop shop kang mga banwan, itong ning police clearances. Yan, business itong one-stop Opo, shop. itong travel authorities, pag-secure. At the same time, kaibanan ta po itong sa rural health units, kita ning medical missions, dental missions, and sa muya po sa part ng PNP, itong mga BPATs ta, pigpa-training taning kung anong mga appropriate na trainings para sa inda po. Opo. Sir, sa paglibot-libot nindo, aram ta risky po yan, Opo. posibleng may makaatubang kamong kalaban. Ano preparado man kamo kayon perperme? Yes po, ang sa tuyang pong kapulisan, perming nakaredy po. Oo. Syempre, ika po baga sir, di pamilyadong tao na. Opo, Paano mo nababa nga ang serbisyo sa imong pamilya? Siguro bako ng banga eh. Ano lang, 1/8? Hindi man siguro. Mas dakol sa serbisyo kasi most of the time talagang on duty. Yes po. So minsan lang po oo. makauli. Yan talaga ang sinumpaan, Yeah. Kang, Calling. kang mga miyembro ka na Philippine National Police. Opo. And ano pa sir, may idadagdag ka pang mga programa sa indong grupo na pinapautob nindo po ngunyan? Sa Samuya po, by next month, may upcoming kaming tree planting and mangrove planting sa Sarong Coastal na barangay sa Del Gallego. Later ko na po inisabihon Yes para po, opo. for security reason. So this is in collaboration with the local government of Del Gallego, headed by Mayor Bukag. Melanie Del Gallego. Ay, Del Gallego, sorry. Kala ko si Honorable Popo. Mayor Melanie Garcia and other government agencies. Yes po, sir. And siguro ingat na lang, sir. And good luck. Salamat sa pagbisita. Igdi po sa Samuyang Istasyon. Partner, may kahaputan ka ki, sir? Okay, Tabi. Okay, go ahead, partner. Okay na. Dahil ka naglalaog, partner, uto pa on Tabi duman. Ang sako yung partner, si Ronron Enon, may kahaputan Tabi sa imo, sir. Okay, go ahead, partner. Yes, partner, Okay, go ahead. sige. May nag-text kay Digdi. About ini sa mga naglalaog, sir. Ano po? Opo. Pag halimbawa taga Naga City ang malaog sa border kan Del Gallego, ano pinagkaiba kan residente kang Naga sa food itong mga mapaduman sa may partikan probinsya kan Albay? Ano po ang pinagkaiba nindang duwa? Itong mga residente po ng Albay, sir, once na kumpleto ang dokumento, pastro na po sinda. Kasi may din po sinda sa boundary, may IMT din po duman. So iyon na po ito ang ma-profiling. So itong mga mga residente igdi sa Naga, once na kumpleto man ang documents, tapos may acceptance po sa barangay, pinapalaog na po sa diretso na po sinda. So, both mo sabihin, duwa ang ikwining duwang linya duman? Duwa po, sir. Oo. So itong gabos na malaog, sir, ipo-profile me itong mga pastro talaga, araw ka itong mga trucks, mga essential goods, dire-diretso na po sinda. Opo, sir.
Pero ining pag-abot sa mga bands, tayo bagaan... Ay, mahigpit po kami pag-abot sa bands kasi may mga colorums po. So may mga incident po duman na ang ginagawa is parang nagtatransfer sinda sa inutan, yaon na naman duman so ibang sasakyan. So binabantayan mi po yan. Okay, so ang pinaka-importante talagang mayo pong nakakalusot. Opo. Sige, yan man lang. Okay, yan ang kahaputan. Hali yan sa mga texter mi tabi, sir. Kaibahan ta po pala si partner Ron na pinatukaw mi kaya ika dyan. Pag may bisita dyan po talaga nagtutukaw. Ayun, salamat anyway, last word mo po, mensahe mo po sa gabos, urong na po sa imong mga pag-iriba. And si mga nagraralaog dyan po sa may Del Gallego. Go ahead po. So, stay safe na lang po sa tuwa gabos. I-observe ta ang standard health protocol para makiwas kita sa virus. And sa gabos, good morning po. Okay, yan mga tugang si Police Lieutenant Bernie B. Ondesimo ang tagapamayo-kan na 4th Maneuver Platoon Leader dyan po sa Camarines Sur 1st Provincial Mobile Force Company. Salamat sir sa pag-drop by igdi sa Samuyang Thank Estasyon. you very much po. Okay. Yan mga tugang, si Sir Bernie nakaulit ngunyan na pagkaaga. 10 minutos makagyang alas 10, mahanap buhay mo na po kami. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kompleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Ang sarap mag-drive kung ang car mo ay astig. Ang sarap mag-drive kung car mo ay laging ayos. Ang sarap mag-drive kung car mo ay maintenance Cibros. Dito sa Cibros, sasakyan mo ay laging ayos. Sa Cibros, ang sarap magpaayos. Okay ang service, yan ang tatak Cibros. Sa Cibros, sasakyan mo'y garantisado. Safe na safe ang biyahe kapag gawa ng Cibros. Dito sa Cibros, sasakyan mo ay laging ayos. Services offered: engine overhauling, under chassis repair, car tent, car alarm, car audio system installation, auto detailing. Visit Cibros along Diversion Road, Naga City. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya magyana ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan
Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OK FM. Lifebuoy. New Lifebuoy antibacterial soap now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Gusto ko, okay ka. Bangon Banbuan! Bangon Banbuan! Bueno mga tugang, eksaktong oras, 16 minutos, makaagi ang alas 10 ning pagkaaga. Padagos po kamong nagaantabay, igdi sa Bangon Banwaan. Igdi lang po yan sa 97.5 OK FM and PBN TV5 Naga. Alat po nata, piga kukontakta si Ma'am Nilda Sumera. Hain na ito. Si Ma'am Nilda Sumera para maka... Go ahead, partner. Uy, habang kukontak mo si Ma'am Nilda, pabotang kuning happy birthday at sa kuyang Madi, at sa tuyang mabuoton, magayonon na Vice Governor. Vice Governor Imelda Papin, Madam Vice Governor, happy birthday. Many more birthdays to come. Yan, yan ang sa tuyang Vice Governor, nag-happy birthday. Si Kubmig, si Yuman, nag-birthday man kan Sugma. Sa kudan sa tuyang tropa sa media, may mga nag-birthday man. Ngunyan pong aldaw. Si Rick Mar Gibara, kan BOMFM. Happy birthday sa imo, idol. Yan, sige. Partner, tamang-tama, makakaulay tangon yan ang opisyal na tagapagdaram ka National Grid Corporation of the Philippines. Takadakol po kaya mga tugang naghahapot ngunyan kung ano po ining brownout na ni. And may masunod pa sa petsa 26. Ma'am Nilda Sumera, good morning po. Live kita ngunyan sa Bangon Banwaan. Kaibahan ko po igdi si Ronron Enon. Hello ma'am, good morning. Hello Ma'am Nilda, good morning po. Ano nita, garuda inaglalao. Alat mo na ha. Okay, Ron, go ahead. Okay, sige, habang piga-adjust mo yan. Okay, Ma'am Nils, good morning po. Good morning. Nadadangog mo ako? Yes okay po. Na, ma'am. Okay na po. Okay, sige okay, na. Ma'am Nils, good morning po. Nag-upload po kami sa imo. Uli po sa sunod-sunod na brownout na masasapo urog na po sa aga. Medyo halaba po ini. Pwede pong pakipaliwanag po and ano pong mga area ang apektado po ka na sambit na brownout. Okay, Ma'am Olive, good morning uli. And Sir Ron, good morning. Opo, ma'am. Sige po, ma'am. Go ahead po. So, bali, kaso hapon, nagkaigwa na kitang initial na power interruption ng alas 12 hanggang alas 5. And then sa aga, igwa kita uli ning alas 6, alas 8 hanggang alas 5. And then itong nabanggit mo, Ma'am Olive, na January 26, ililipat po siya sa February 3 to grant the request of Casoreco 2 and Casoreco 4. Kasi meter reading po yan, kaipondaan in dining power, kaya nag-request sinda na i-reschedule ang aldaw. Okay. Apura tabi Ma'am Nils, na brownout na yan sa petsa 26, igwa pa po? Mayo na po. Ang 26 po, nailipat na siya sa February 3. Okay. At least weekday sa Mayo pong brownout. February 3, ma'am, Wednesday din po siya. Nag-ano lang ning sarong aldaw, ta Martes po ang 26.
Pero po, ano po ang pinakarason ka na magiging brownout naman po sa February? Okay. Aragyan gani ma'am, ining mga naka-schedule na planned interruption, nag-upgrade ng facilities po ang NGCP. Para dahil sa increasing demand kang mga distribution utility, iyon na po ini ang ginigibo kang NGCP na ini-increase na. So, halimbawa, dati kaya ngunyan ma'am, nasa 100 MBA lang nakakonect yung mga distribution utility. And then nag-put up kami ng sarong 300, and then i-commission is another 300 MBA. So sa kagabusan po, magkakaigwa na ng 700 MBA transformer ang Camarines Sur, kung saan yung mga demand ka mga distribution utility na ano na siya ma'am, kung sufficient na ma'am yung magiging ano kang NGCP, ma-assure kita na more than enough na available to cater all the increasing demand ng distribution utility. Opo ma'am, ining schedule na brownout sa aga, ano po ang mahiwaso na coverage kayo ni Tabi ma'am? Ano siya sir, entire province of Camarines Sur plus part of Albay, yung APEC, yung Ligao, Pulangi. Kasi sinda po kaya sirang nakakonect digdi sa 300 MBA transformer. So Kasureco 1, mali entire franchise area, Kasureco 2, Kasureco 3, and Kasureco 4 plus APEC. Yo, pigapot ko yan ma'am, si iba, kadakol kayo nagahapot, si iba, si announcement kan Kasureco 2, pag-iisip Kasureco 2 lang, kasugma yan. And kadakol ng galas, tatatalo ngayataan Kasureco 1 brownout man. Si kasugma po yan ma'am. So ini, mas malinaw po sa satod mga parantabay na ini po palan bilog na probinsya kang Kamso and igwa pa ning kadikit na parte Kanalbay. Tama po sir, tama po. Okay po, at least malinaw Tabi Ma'am Nilda. So kumusta po ngunyan ang NGCP po? Ano po ngunyan ang mga nakahilirang programa ngunyan na taon? Ang ngunyan na taon ma'am, medyo dakol-dakol kaming ongoing projects ngunyan. Mga na-damage ng Tisoy and Typhoon Rolly, ano na siya mag-start na kaming magtrabaho duman. And then yung Eastern Albay, igwa din kaming mga project duman. And then sa Sorsogon. So medyo kadakol ma'am ang project na inaasikaso ngayon kang NGCP. Puro ini ma'am expansion projects. Okay po. Okay, Ma'am Nilda Sumera, salamat po. Aram ko sibot-sibot ka ngunyan. And salamat po sa pagpa-onra na makauli ka ngunyan sa samuyang programa. Okay, Ma'am Olive. Thank you din po. Okay po. Yan mga tugang si Ma'am Nilda Sumera, nakaulay tangon yan. At least malinaw, entire province of Camarines Sur po, mga tugang sa aga, brown out po. And sa petsa 26 po pala ng mga tugang, dagos itong brown out and balyo po sa February 3, na kung saan magkakaigwa po ning brown out. Okay, partner? Paano naman ang mga mulkan sa aga, halawigon ang brown out? Oo. Anyway, salamat liwat kay Ma'am Nilda Sumera, at least nalinaw niya na may brown out po sa aga and iba pang mga programa ninda. Anyway, mga tugang, partner, siguro maparaffle na po kita. Okay, yung rapol. Rapol. Yan. Okay na. O sige, nasa to yung simpleng kahaputan. Manggolano. Yan, ito simpleng kahaputan na Manggolano. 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 50% na sa endang babayaran. Okay, partner, may caller na kita. Hello, baby. Makakubanon ka man, partner. Hey, baby, kay baga na daw kong busi si Pon. Hello, ma'am. Good morning. Hello po. Yes, ma'am. Si po ini. Jisamay po, Delpino. Delpino, tagasain ka Jisamay. Taga-Pili po.
Pili. Iya po. Saan ka sa Pili? De Rosario po. Ano yan? Ang Delpino nakagum sa imo, Delpino. Dahil po, apelyido ko po talaga yan. Di Lagnoy. May lahi kang Lagnoy. Igwa po. Ano ni? Ho? Pa? Ano ni? Ho? Pero ang aram kong mga partner, ang aram kong mga Delfino, mga tagagawa. Basta dyan sa partiduan ho. Kadakol dyan ng mga kuyan. Mga Delpino. Yan ang pinakapamosong apelyido dyan. Okay, managda sa Lagunoy. Okay, ano ang simbag mo tabi, madam? Sa itong bayad po. 50% linawin ko sa imo, 50%. Itong otro babayadon pag nagbagsakan sa imong sasakyan. Ano po, 320 po. 320. O sige, more than 300. Takabanga kang 600. Sa mo to, yan, pigsimbag mo. Congratulations. O paano mo i-claiming sa imong premyo? Madyan na lang po ako, sir. Sige, ayos. So, magpagayong-gayong ka, pipicture ang kaigdi, ha? Ano mong dadaraon, sir? ID po, sir. ID. Saka merindalan. Joke. ID. Salamat na po. Tay ipapabisto ta kay Kuya Ernst. Ang lalaking pinagpala, ano? Nagdadangog ka kay Kuya Ernst pag Sabado, sa Domingo. Iyo po. Kung ika nga hapoton, anong mga paborito mong title kang kanta na pigpi-play niya? Gabos ko ang po ito namumuyan, tamagagayon. Okay. Diba? Muyaman siya, partner. Matimingan mo digdi si Kuya Ernst, burukol pati ang daghang ka ni. Mabisto mo niya digdi sa estasyon, ha? Sir, saan po yan? Ano nindo? Digdi lang sa Pransya, kahampang lang kang Naga City Hospital. Romero Building, ananapon mo. Salamat. Sige, pasalamatan mo ang sa tuyang sponsor, ang Cabral Bicolandia Supermart at Sinman and Rice Coffee. Salamat po sa Cabral Bicolandia sa Sponsor. Pag-sponsor po kaniyong programa sa Rice Coffee. Yan. Sige, thank you very much. Salamat sa pagkantabay sa samayang station. Salamat man po. Okay, mga tugang, yan po ang satuyang winner. Ara mo partner, makonsuelo ka. Ang pagka-describe mo naman kay Kuya Ernst, burukol ang daghan. Ay, iyo. Mailing mo yan, pon dyan sa may daghan na yan, pabaraba, biyo yan, nagbuburukol-bukol yan dyan. Una mo mga bungkukan, kaya ang lalaking pinagpala, Kuya Ernst. Oo. Oy, partner, kasubago kaya, pigbabati mo si Vice Governor Imelda Papin, pigkukonta ko si Ma'am Nilda. Happy birthday po, Vice Governor Imelda Papin. Siyempre pa ki Governor Migs Villapuerte. Oy, sa satuyang barkada amigo, ki Mike Marfega. Yung ani. Man kan sa iyang, nagsaselebrar kan sa iyang. Yung ani, sabi ko nalingawan ko si Mike Marfega, nagpapabot din mensahe ang tropang KBP basketball team sa mga kaibanan tani sa pagkawat-kawat ng basketball. Oo. Oy, partner, bago kita magpaaram, may mga text message igdi partner. Nahuri kaya siya, itong text message kan sa tuyang paraan tabay, ang sabi igdi, hain na ito. Good morning, Ma'am Olive and Seron. Gusto ko lang i-clear kung ang galing Manila, pagdaan ba Del Gallego, marapid test pa. 2 days man lang Manila. Thanks po. Kailangan ko po malaman, reply mo kasi hindi ko po masyado nakuha si balita ninyo. Ang rapid test po, kung saan kahali, tadyan sa Del Gallego, man dyan in rapid test. Si medical Yan. ang ipapahiling mo ang sa rapid test result, i-attach mo na lang yan dyan sa imong mga travel documents. Kaya bago ka magbiyahe, siguraduhin mong igwakan in rapid test. Mas magayon kung swab test, mas kwenyan, mas magayon. Oo. O pa, partner, morning po mga idol, pa-shout out man po kami dito sa Panikwason. Always kami naka-tune in. Buen Viaje Compound, more power your station. It's me.
Boy Natong. Yan. Boy Natong. Oo. Ay, ayos Yan sa Panikwason. Sa imo partner, ano may mga nag-text Ay, dyan? pabotan ko rin na magkagayang pagkantabay, dating board member Carlo Batalya. Hoy, Ninong, good morning, good morning. Naka-tune in sa kudan na Si Ninang Sincha. Bermudo and de la Cruz family. Good morning, good Nakaantabay morning sa po. tungo niyan. Oo. Siyempre pa, ang Cabral Bicolandia Supermart, ang DMSQ Supermart, ang Bodega Glassware, ang SW Lending Corporation, ang Cibros, ang mga quick stop station, igdi sa Laogan, Syudad ng Naga, and mga paraantabay po dyan sa Naga City Public Market. Good morning, and salamat sa padagos na pagdangog sa mga programa kan OKFM. Bueno mga katugang, partner, luway-luway na po kaming mapaaram sa samuyang programa. Sa pangaran po ni Barangay Kapitan Jonathan Lopez, ni Kuya Ernie Clidera, kami po ang sa indong nakaibahan. Ini po ang sendong lingkod, si Ron Enon, salamat kan sa indong pagantabay. Ako man po si Olive Padbragais, ang tabayanan ang masunod na programa ni Papa Bert sa Alkalde sa Kusina. Bangon Banwan! Ang bongkaras kan pinaka-presko asin nanginginutan ng mga bareta kanaldaw. Bangon Banwan! Marangkada man ang mga reports hali sa OKFM News Patrol. Matana ka mo, asin sarabay kita sa Pagbangon Banwan! Gusto ko, okay ka. Mga tugang, dainan niya to poproblemahon ang pagpasiring sa harayong lugar kan kasentrohan para magsaod nin hulita igwa na kitang mas haraning masasaudan. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market, mababakal ang preskong sira, karne, gulay, sagkod iba pang mga pangangaipo kan pamilya. Marahay na bareta man para sa mga buot magnegosyo. Tatabangan kamo kan saudan sa Calawag San Felipe Market na magpwesto kan sa indong mga paninda sa kantidad na 100 pesos sana ang aldaw. Malinig, mahiwas, barato ang pwesto sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market yaon sa proposed Calawag San Felipe Matiway Road in between Karangahan and Clupa, Naga City. Kaya magpasiring na kita sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panood man ang karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa St. Joseph Drugstore, CSI Supermarket, WeCare, Curemed at Lovens Drugstore. Ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Care Essential Oil Roll-On. Ito ang may ginger at mint oils para sa banayad at preskong pakiramdam. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself sa full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance sa ka-exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Lahat ng hanap mo ay naririto. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Dahil bawal ang mahal dito sa bodega. Bodega Glassware, the Houseware City. Prieto and Abelian Streets, Peña Francia Avenue, Naga City. Gom, ma-work na ako. Bye! Bye, hi!